Yung similar terms na tinatawag, yun yung mga terms na mayroong magkaparehong literal coefficient. Literal coefficient. Yung variable kasama yung exponent niya. Hindi. Kaya ito yung example. Ang magkakaparehas. Example, yung 3x squared saka yung and 5x ay negative 5x squared. Paano natin nasabing similar term siya? Kasi, ano nga, X squared. ano yung literal coefficient niya dito? Ang x squared. X squared. Dito, x squared. Kaya kahit hindi pareho yung number ko na dyan, Pero yung kaparehas pa rin. numerical coefficient, pag pareho yung literal coefficient niya, matatawag mo silang similar terms. May isa pa ba sa similar term? May isa pa ba dyan? Pag sinabing similar, alam mo na, hindi mo kapareho. Basta pag similar terms, ganyan. Ano yung not polynomial tapos polynomial? Ano yung not polynomial tapos not polynomial? Ah, yun. Mamaya, ako tayo dyan. Sige. Di ito. Example. And similar or dissimilar? Similar or dissimilar? Kasi? Dissimilar, bakit? Kasi hindi walang exponent. Pero Kasi ang pinakasagot, Hindi sila magkaparehas. hindi pareho yung literal coefficient. Kasi ito walang squared, dito may squared. Kaya kahit pareho man sila ng number dyan, hindi sila similar terms. Nagbabase talaga. Nagbabase sila dyan. Nagbabase Oo, sila. sa literal coefficient. Huwag kang titingnan sa numerical pag sinabi similar terms. Sa letter, saka sa exponent. Kalimutan na natin yung O paano pag ganito? Hindi yan magkasama. Hindi magkaparehas. Kasi 2 tsaka 3. Eh, 2 tsaka 3 tayo yan. Cube tsaka... Ay, cube. Cube, tsaka squared. Ay, cube. Di ba linaw na yan sa inyo? Doon na tayo sa polynomial, malinaw na sa inyo. Yung polynomial, yung kind siya ng algebraic expression na pwedeng, yung kada term, pwedeng constant, pwedeng variable, pwedeng product ng dalawa. Tapos, yung types, ano nga yung types pag according to Degree. hindi, number of terms. Yung apat. Monomial. Yung Monomial. binomial, trinomial, polynomial. Yun. Pag according naman sa degree, Constant, linear, quadratic, cubic, tapos quantic, quartic, quartic, tapos and quintic. quintic pa Yung pala. quintic, yung pag lima na. Quintic. Tapos pag nth Tapos, degree, yung 6 pataas. Okay? Tawag ko ito. Queen? Queen. Ay, queen. Ganito. Q-U-I-N. 6. Yung yung isa, quar. Tandaan nyo pag queen, 5. Pag quar, 4. 4. Tapos kapag quad, Quartic yan, quad, 2. Pag quadra, 2. 2. Okay, pag cube, yan, pag cube 3. Kaya Manay ba? Kaya nga, yun yung natatandaan ko sa lahat. Okay, huwag mo naman nag-memorize. Di naman na sa polynomial. Yes. Ang question nyo yung kung paano ma-identify kung not, saka kung... Pero ayan na talaga yun. Wala naman na iba. O, doon na tayo sa Yun not polynomial tapos polynomial. Wait lang. Ano ba yun yung kopya ko? May kopya ko yun eh. Yung NP tapos P. Bago tayo mag-solving, dapat alam na namin yung mga ganyan, no? Ayan. Di ba? Bago mag-solving, dapat alam namin yung mga ganyan. Kasi kunwari sa pag addition tsaka subtraction, hindi ka pwedeng mag-add or subtract pag hindi similar terms. Ha?
Kapag addition to subtraction? Ano? Kunwari ganito, kunwari pinapag-add kayo ng, kunwari ito, 3x squared plus 5x plus 2. Tapos, plus, i-add nyo sila. Tapos, 4x plus 6. Ha? Tapos, pag i-ano mo na sila, I-arrange mo na. 3x squared plus 5x plus 2. Tapos, itong 4x, itatapat mo siya dito sa kapareho niyang literal coefficients. Ito sa tiglas Oo. ng Korea. Plus 6. Hindi mo siya pwedeng itapat dito, hindi mo siya pwedeng i-add sa 3 kasi hindi sila pareho ng literal coefficient. Pero paano yan? Hmm? Di paano yan? Saka mo siya i-add. 2 plus 6, 8 plus... Kasi simula muna tayo sa computation ng una. Na ginawa natin sa i-erase console. mo na to. Lahat yan? Ito lang, ito lang. Yan lang. Kasi identify pa natin kung yung not tsaka polynomial. Ito kasi yung... May kopya kayo nito? Kasi na yun yung palikit na ano. Hindi yun. Yung kanina. Hindi ko nakopya yung iba din. Putong. Putong pa Ano kasi yan, yan. te? Ito. Hindi yung mahaba-haba. Magkakapara sa lesson natin? Hindi, pinakopya lang to sa amin ni ma'am kasi, syempre, kailangan yan sa mga pag-solve namin. Algebra ba? Magkapara sa kinopya natin? Parang libro ang pinagpapalala. Yung pang grade 7 yun, pang grade 8 na. Hayaan nyo lang yan, hindi na yung dito kasama. Gamitin na lang namin ito pag solving na. Itong dalawang chok. An algebraic expression is a polynomial if, dito na, masasabi mong polynomial ang isang algebraic expression pag, number 1, the exponents, ito yung nakopya. Just may ginagawa ko ba? Kaya pumunta ko nito sa library. Justin. Saan ko na May iyang ka. exponent of the variable is I is not Hindi ka man ito. Ay, masabi mo Gamit. kasi Kasi pa kasi ako eh. Ito gamitin mo. Ang tawag dyan, muro. is not an algebraic expression is not a polynomial if masabi mo daw na hindi yan polynomial if the exponent of the variable is not a whole number. Ha? Masabi mo daw na hindi polynomial ang isang expression pag yung exponent ng variable hindi whole number. Alam niyo yung mga whole number? Okay, ano nga? Whole number, mga buo ko na yung 1, 2, 3, and so on and so forth. Tapos, mga whole numbers yan. Pero pag sinabi mong hindi whole, ibig sabihin hindi buo. Hindi buo. Kunwari, 1/2. Ganun. Negative. May negative. Mamaya pa yun. Basta dito muna sa ano. Kunwari, 1/2, Yung kunwari, 1/3. 1/3. Basta mga ganyan. Yung may point yan. Yun lang. Wala ka naman dito. Basta, kung may makita ka mga ganun, ibig sabihin, hindi yun whole number. Ayan, kunwari. May nakita na kayong ganyan. X, tapos may exponent yung 1/2. Yeah, ibig sabihin, kunwari, may nakita kayong Ayan na, exponent na. ganyan. Exponent yan. What? Oo, Ano na yan? Tuturo. Grade 9? Kunwari, may nakita kayong expression na ganyan, tapos pinapa-identify sa inyo, polynomial ba yan or hindi? Anong sagot niyo? Hindi. Hindi. Kasi,
Yung exponents niya, Hindi ko paano yung ay mamaya tayo sa not polynomial, tas polynomial. ito na. Oh, yun na yun. Oh, pag may nakita kayong ganyan, Oh. ibig sabihin hindi yan whole number, di ba? Automatic, not polynomial yan. Oh, yun na yung topic natin. Oo, yun na. Dapat, natin mo kung saan na tayong topic na dito. Ayan, oh. Not a polynomial. Okay. Ayan. Yan, di pag may nakita kayong ganyan, hindi yan polynomial. Okay? Tapos, yung second naman na basihan, para masabing hindi polynomial, the variable is inside Oo, yung The- nasa loob ng radical sign. Alam niyo yung radical sign? Parenthesis, char. Radical sign alam mo, radical sign? Hindi. Hindi yan, oh. Aw, yan. Hindi yung sa divide ha, kasi yung sa divide walang ganyan. Manat, hindi. Ganyan lang yun. Ay. Yung sa ano yan? Yung sa, kunwari, Wala yung namang sa square ganyan root, eh. ganyan. Basta, ayan, ang tawag yan, radical sign. Masasabi nyo daw na hindi polynomial, yung isang expression, pag yung variable nasa loob niyan. Okay. Example, ito. Yan daw. Hmm. Ayan. The Yeah, ito variable example, is oh. inside the radical sign. Ito, hindi to polynomial. Ito, yun Kasi sa yung akin variable niya, nasa loob Kasi ng bibigyan mo sa akin. radical sign. Pakibalik sa akin na. Bakit anong ibig sabihin yan? Hmm? Ito, ano yan? Anong tawag dyan? Nonsense lang, char. Gawa-gawa lang? Not polynomial. Kaya NP or P. Pag nakita mo yung letter nasa loob ng ganyan, not polynomial siya. Pero pag ano man yan, Tapos, nasusolve yan? oo, yung iba. I-solve mo kung yan. Kunwari, pag ganyan, Anong tawag dyan kapag ano, 2x pa rin? Pero kung paano kung may radical sign, anong tawag dyan? the square root of 2. The square root? Square root? Hindi, scary. The square root of... O pag ganito, not polynomial ba siya? Polynomial. Ha? Pag ganyan. No. Bakit? Kasi may ganun. Hindi, Ah, hindi sa variable. Hindi naman variable yung nasa loob. Dapat ay Yung variable constant, pala. oo. Mali The ka variable ibig is sabihin yung inside the Layman radical mga. sign. Layman mga. Ayan. Tapos inside the radical sign. Yeah, E di ano yan? E di Ito. P. polynomial siya. Polynomial pa rin siya. Pero paano kaya alam mo kung paano ano nito? Pa-try. Ayun, binigay sa may example eh. Ito. Yung pangatlo naman, tatlo lang naman. Siya pa? Kasya pa yan. The variable is in the denominator. Ang denominator? Alam niyo kung ano denominator? Sa baba? Kasi kunwari sa fraction, Awa yung sa pala. taas yung numerator, sa baba denominator. Pala. Yan sa baba. Ayan. Yan, example dyan, kunwari ganito diya. Example, 3, tapos nasa baba nga yung x plus 2. Ganyan. Nasa sa baba yung X. Pero hindi Yung pa naman ganyan sa amin. denominator. Kasi hindi naman lagay. Variable. nasa baba yung variable, nasa denominator. So, not polynomial siya. Okay. Variable ang laging ano dyan. Oo. Paano pag ganito? 3x plus 2. Ano? Ano yan? Ahati yan. Eh di Oh. polynomial. Bakit?
Kasi hindi nasa denominator Ayaw. yung variable. Oo. Kasi ang nasa denominator niya, constant. Yung variable niya, dyan sa numerator. Kaya, polynomial siya. Ganun ha, huwag kayong malilito. Hindi lang, may Variable laging ano dyan. hindi lang siya may pag yung variable nasa baba. Pero pag hindi naman, polynomial siya. Okay? Yan lang naman, tatlo lang naman yung basehan. Una, the Yan. exponent of the variable is not a whole number. Ganyan. At saan for example? Ganyan naman. Tapos, the variable is inside the radical sign. Yung pangalawa. Ito yun. Tapos, sunod naman, the variable is in the denominator. Yun lang naman. Yun lang. Magpipicture na kayo. Saan kayo ngayon? Ang pipicture yun! Hindi, nasa Picture machine. tayo. Ako yun yung nagigets ko yun. Ate, alis daw dyan kasi may nasa baba na eh. Mama, nasa na siya? Ay, Bitis mo. yung ilaw kasi ng ring light, na ano, capture. Okay na. Okay na. Siguro ka maingay. Ano pa yung question niyo? Wait lang. Ay, hindi. Ano na yung sunod yung topic? Sa solving na tayo? Yun lang naman, te. Yun lang. Wala na kayong ibang lesson. Yung sa... Buong first quarter. Hindi man, puro pa-solving si madam. Oo. Mm. Yun lang. Sa ano lang kayo nakafocus sa Sa mga... polynomial. Oo, polynomial lang kami. Ano, square of binomials. Ano ang binomial? Ito. Aw, nga pala. Ibibulot ang mga gadrin. Sorry na. Una ako kaya susuro pa sa polynomial. Ngayon pa lang limot mo na. Pagdating sa test na Ano? pang. Una tayong solving tayo sa polynomial. Ba't umabot na kayo doon? Ha? Umabot na kayo doon? Saan? Hindi pa, no? Paano Paano? sa solving? Ay, baga. Ano kayo? Adding pa lang. Ano kami? Subtract. Add and subtract. Alam mo to, te? Yung sa may ano? Yung law of product of powers? Hindi. Ay, law of power. Ano yan? O, yan pala eh. Law of power of powers. Ganun. Ayan, no? Yung may, ito, simplify the following expression using laws of exponent. Gets Ito mo na yan? yung sunod. Yan na yung pinakaunang solving na pinagawa sa amin. Tapos na kayo sa yung polynomial ang pinakauna. Yan na yung solving na Hindi pinagawa sa amin. magpapaquiz muna ako. Kasi tapos na tayo dun sa first topic. Gusto ko solving. Doon ako nahihirapan. Joke. Kasi gusto. Hindi, gusto ko na-challenge ako. Pero minsan ayoko. Ito, Gia. Paano papel mo? Tingnan ko kung Papel. Sa ng page. Ha? Papel. One whole. Ano? Kuha ka? Ako Hindi, oh. Nakakuha talaga sa bago. Kung ano ka lang, wala mo. Hindi man, ini man lang uso. Tigamit ni ano. Ni John Bird. Tapos kumuha. Yan yung isang buo. Hindi man lang papilin ni John Bird. Ini, oh. So, papilin ni John Bird, gagamit niya sa ano. Sa pag... Cool dyan lang tayo, ano. Diyan kami mag-solve. Eh, hindi naman solve. Yung ano pa lang. Ay, kung ano yan. Kung ano gagawin. Kasi ano? Bulletin. Ano yan? Sabi kaya si Didi. Oh, ate, sa'yo pala to. Saan nga tayo nag-check kayo? Polynomial. Napunit yung DLE mo. Okay, sus. Napunit. Natin yun.
May teacher yata. Sorry, no, sisi. Hindi nga yung ano. Diyan, pakisara nga pa ng pinto. Ano sa labas? Types of polynomial according According to number of terms. according number of terms. According to. Terms. To number of terms. Yan yun, ang pinakauna. Ayos lang. Nakabasa lang kasi sa ano. Siguro. Kaya ako natin. Hello? Sumagot na. Bagot, bakit may ibigin ba ako? Types. Saan? Sa ano. Dili. Sa monomial ba yun naman? Titingin sa cellphone. Bawal? Ano yan? Joke lang. Ako dari dito. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Wait lang. Kasi inopes niya, ano siya? Joke. Maguhan. Sino ko akan ballpen ka? Ito hiram? Kailangan ko. Babaw ng aking kaligayahan. Saan yan? Sa unang topic? Quiz? Oh my! Wala ko natandaan. Joke. Joke lang. Gusto ko ng ganyan. Pagkatapos natin sa isang araw dyan sa second grading, mag-ano natin, i-ano natin yung topic natin sa math, ay kung saan man na topic na gusto natin. Kamukha mo lang si Blippi, guru ko sa Kasi number 1, ito yung number 2. Ha? Anong gagawin? Ano, nakalimutan ko agad. Anong klase siyang coefficient? Madali yun. Hindi ka Madali yun. Ayaw na. Ano yun? Joke lang. Ay. Ito yung sa 3. Number 1. Ito yung sa 4. Ha? Ako gets ko agad yung sa number 3 tsaka 4. Ito, madali yun. Saan mo na? Pero, Mag-answer ka na. uy, Isulat nyo lang. Kahit huwag nyo na i-copy to. Ako sarong Answer only. Oy, answer only lang. Kunwari, number 1, sagot nyo lang kung ano. Number 1. Uy, sa ballpen ko iyan. Baka lang ballpen mo. Ay, just may extra ballpen ka pa. Ayaw. Kaka dun, Gia, sa ano. Pa? Magpaano ka pa? Mama? Magbili ka nito. Magbili ka pa ng isang ganyan na lamesa na maliit. Sa sunod. Mama? Oo. May bili na sila. Mama? Mantaan niya, P. Pa? Okay. Ano nga na iyan? Pa? Ano nga yun? Pa? Constant ako mag-constant. Tiglak mo na naman sa tindahan. Huwag mo muna papailala. Kay Ate Shian. Pa ako. Kaya ate si Ian. What? Maglalagay kami ng... oo nga pala. Activity. Kaya di ko na gets. Tapos mali pa na yung spelling. Ano yung mali na high spelling? Ayan, go for number. Jocelyn? Dati hindi ko na yung gets. Degree. Paano yung degree?
Ay, term yan, te. Parts of a term. Di ba sa'yo nung namin nireview namin? Kalkulo ko niya, kaya na. Nakalimutan Ano ko yung mga tawag words. dito? Base. Ano yung isa? No, it's exponent. Oh, ano yan? Anong klaseng coefficient? Ha? Anong klaseng coefficient? Yan? Oh, ito yung dalawang coefficient. Tapos yun, yung parts ng isang term. Huwag ka nang sumunod. Nakalimutan ko yun doon. Gating nga. Ano ka? Sabi mo, ang natin. Type of degree ba? Te, or ano? Process. Or yung i-add. Ha? Hmm? Yung type. Sa degree? Yan, yung tingnan mo. Hindi. Yung highest. Ah! Number. Hindi yung type. Excuse me, excuse me, Nakalimutan excuse ko me. mga agad. Si mama kasi. Joke lang. Excuse me, excuse me, excuse me. Ano yun namin? Sabihin namin kung quantic, gano'n? Hindi. Kung ano lang yung highest na degree. Number. Sabihin lang namin yun? Eh, hindi, kunwari number lang? Wala nang mga something? Okay. Madali ano sa number. I don't sa degree. Lumablang ko. Parang ngayon lang ako mabilis magsulat. Or hindi lang talaga nag-sulat yun. Kaya pa rin namin. Ano yung ulit yun? Ano yung sabihin ito ng A, C, C? Ay, dahil naman According. namin kailangan na mag-copy. Only Yun lang. Parts of a term. Si Brownie. Ano to? Ano yun, te? Ano mga ako. Ano ka tawag dun, Gia? Cut on camera. Cheating. Types of polynomial. Types of polynomial according to the number of terms. Ha? Okay. According to the number of terms. Yan yung is-ani namin kung ano, kung linear, gano'n. Number of terms. Linear tuloy. Kaya, So, ngay. ay linear. So, ano ito? So, Answer ko lang. Mag-continue sa hotel ko makita si Dave. ay, sabihin namin kung monomial or something. Number of terms. Number 4. Ano Ay, yung number? 4, te? Number, yung number lang? Or yung word Hey, ng number of monomial? terms. According to the number of terms. Ano yung types ng monomial according to the number of terms? Okay na. Relax, paano kanya natin yun yung bukas? Ayun nga, patay ako. La, hindi ko na yung 4. Paano doon? Ako, pinaka-gets ko lang yung pinaka-last naming lesson sa math. Yung PMBA. O, unahin mo na parenthesis. Basta kung ano. Gets ko na yun. So easy. Ano na lang front niya natin? Papataas pa ba? Si Gia, sulat papuntang heaven. Ano
Anong klase ng degree yung tignan dyan? Ayan, yung types of polynomial na. Dito, number Dapat lang. Dito, kasi yung bigyan mo types. types. Hindi, pigano ko lang, pinahili ko lang. Basta yan, types. Pinahili ko lang. Ito, para pa rin. According to degree. Degree? So, ano? Is it linear or something? Wala, ba't? How Paano do daw? you say I'll fall in love again? Shut up, John. Dati, hindi ko na ano yung sa pagtatlo. Mamaya mo na balikan yung ganun pa. Ako, ganun yan. Kasi kung magpanaisip-isip ka niya, mas lalo ka niya matatagalan. Hindi, wala naman kasi gagawin pa. Nakalimutan ko agad yung ano. Ay, hindi. Ganun tayo sa degree. Kasi, Kung ilang degree. Number lang dyan. Ano namin, te? Dyan. Oo, number lang. Nilagyan natin yun. Tapos sa erase, tapos i-release answer. Okay. Joke. Ganito kasi yun. Kapag may ABC, ganun pa ikutin mo to. O, yan Pinita o. mo sa code. Kasi correction. What? Diba? Ang lame joke. Pag pinita mo tatlong ngayon na letter, siya na yung correct sa'yo. Hindi, tapos yun una. Type. Dali na. Ganito yun, dun makakaabot sa low powers. Oh, sorry. Hello. Nag-i-back na. Hindi. Yung tatlo kasi hindi ko na alam ang pangalan. Pag tatlo. According to Sige. Ha? Ano? degree yung number of times. Hindi ko gets. Ano yun? Alin nga? Saan dito? Dito? Hindi. Dito? Ano yun? Yung naiiba siya. Yung iba baga lahat Q. Letter ko na gusto rin. Pag tatlo lang ano? Hindi na ano kasi. Double F. Hindi ko ano yung spelling. Ano? Anong word? Pati yung number 2. Anong assignment? Tespel ko. Hindi ko nga sure eh. Kaya Hindi, ano nga, anong word nga? Hindi ko nga alam kung sure siya kung dun siya kasi sa ternary gamit sa DP. Pag sa number of terms, yung monomial, binomial, tapos yun bagay, pag mono 1, pag bi 2, pag try 3, pag polynomial 4 or more. Tapos sa degree, doon na yung linear, quadratic, Hello. tandaan nyo na pag sa degree, yun na yun, yung linear, quadratic, quartic, quintic. Pag sa number of terms, yun yung binomial, Dali. monomial. Ay, yung sa degree. Ano sa degree? Isa-isa mo nga ulit. Bawal. Dapat ng tamandaan. Bawal man. Ngayon lang Kasi Kasi yun pero pag sa test ko lang ganyan. Siyempre naman. Pero, Pag ano, ewan ko kung may multiple choice. Hindi, basta lang kayo. Yung ano, pag yung sa degree, Linear, constant, constant. constant, linear, quadratic, cubic, quartic, quintic, Ang bilis and nito. degree. Nth degree. Hindi ko na talaga alam bro.
constant, sunod linear, pag isa. Pag dalawa, quadratic. Pag tatlo, cubic. Pag apat, quartic. Pag lima, quintic. Ano yung spelling? Ng cubic. C-U-B-I-C. Ayun. Tama, letter Q na tuloy. So, yung cube baga. Gawin mo lang 8. Hindi, yung Q kasi, siya mo kasi cubic, di ba? Letter Q yung inauna ko. Yung Kasi business sa cubic, siya lang na iba C. Yung iba, puro na mga cube. Pero doon sa constant at linear. Ayun, na-match pa. Aw, tapos na? Aw, kala ko may dadagdag ka pa. Ay, may dadagdag ka pa? Mamaya? Then polynomial or polynomial. Yun na lang. Ito. Hanapin niya. Asan yung ano? May book yan?